Doon na daw tayo. Sige, sabi mo, may babay yung anak mo. Basta tayo mga kasama namin. Punta ako sa rooftop. So ito yung may parkingan sa taas, may parkingan din sa may baba. Yay! Pasok din tayo sa kitchen nila. So ito yung libreng kitchen. Pwede tayong magluto, kumain dito if gusto mo dito. Pero dala mo yung mga utensils. So, maganda na din siya. Tingnan natin yung side. Tapos may rooftop pa sila. DeLorean transient ito. Wow! So yun, makikita mo yung outside. Tagang ano siya, bundok. So room 4. Pasok na tayo. So, ito yun, double deck siya. 4,500 siya, tatawanan ni ate ng 4,000 from 4,500. So this is the CR. Ganda guys. So, punta na kami ni Prince sa rooftop. Yung mga kasama namin, no? Iya! Bubot ako ng batang mabigat. Okay, na tayo. Dito pa. So, okay na tayo. First, before pumasok. Pwede pasok po yung chinelas. So, information nila. Oh, may CCTV din pala. Opo, requirements po yan. Okay na tayo, Prince. Okay tayo sa rooftop. Okay na tayo. There's other room here. Wow. May mga room, so may mga tao. May hindi nakalak na kwarto. So, okay na tayo. Yeah. Let's go upstairs. Pagod na kami. So, ayun. Pagod na kami ni Prince. Ay, ako lang palang pagod. Diba? Yay! Wow! Ayun. This is the rooftop, guys. So, mayroon din silang. Hi! Sabihin mo. Hi! Yan sila daddy, oh. Daddy, sabihin mo. Mommy! Yun, guys. Ito yung view. Halika, Prince! Hey, come here! Yay! May bata. Let's go. So, may mga CR din ata sila dito. So, let's explore. Ooh! May CR din sila. If you wanna take a bath here. Yung kamay mo! Remove your... So, may mga... Wow! Yun guys, nagpa-buka na naman ng Junakis. Baba na daw kami. I'm not yet done taking a picture. Yay! Yay! Ko tayo, Prince. Yay! May utin tayong bata. Prince, look at Peppa. Oh, here, oh. Bye-bye. Here's Peppa, oh. Peppa! Peppa, oh. Peppa! Akala niya Peppa yung phone. So, ang ganda ng area. And guys, we're here. So, we're here in San Orient Transient House in Agno. So, yun. Saan tayo pupunta? Yung naglakad siya ng makapaa. Masunod siya. Baka tayo kay mami. Wow! Struggle is real daw, sabi ni Prince. So yun ang goal niya papunta doon.
Doon. Doon. Doon. Go. Go to mommy. So yun guys, bababa na tayo. Punta doon. Jump! Yung mga kasi, galing tayo sa taas. Medyo mahirap lang siya akitin. So this is the Lawrence Beans Tradition House. Pwede kayong pumunta dito. Nag-walk-in lang kami pero pwede din silang i-contact para mag-book. So, ito yung mga sinakyan namin. At tartaray ko na DM. Ibati ka. So, inawit to. So, dahil sobrang barat namin, nakakuha pa kami ng libreng cottage. Ice daw. Wala tayong ice. May ice daw sila. Bakit ko nito libre? Ah, punta ka kay mami. Yung water. Water mo naman yun. Ano ako. Ayun. Doon tayo galing. Lang. Pwede din daw sa baba. Pwede din sa taas. Ay, gusto niya ba dito? O, kung baba na lang, galing na lang. Prince Elite, ay ba? Di po siya papuntahin jump ka mo gusto niya yan. Pababa mo laro di. Yan, pero. Bye. Ayun guys. Ah, di ba na yun? Same lang. High tide ata. Kasi gabi. Dito tayo sa pababa. Yeah, at may sunset na. Sunset. So doon pwede ding mag-ano doon pumunta, mag-rent para pumunta doon.